Hindi, hawakan namin. Oh, bawi mo na. Yan. Sige. Ito lang yung pinaka nakakatakot na ano part eh. Kaya? Kaya na? Hinto mo pa gayon ah. Okay guys, welcome sa episode 2 ng ating adventure dito sa Cordillera. So andito po tayo ngayon sa Mankayan, dito sa may Baangan Escapade. Nag-camping po tayo dito. Sa mga hindi nakapanood ng previous episode, lalagay ko yung link sa comment section. So ang biyahe natin ngayon is pupunta tayo ng Besang Pass ulit. Pauwi na tayo ng Tarlac, pero imbes na dadaan tayo ng Halsima, sa Besang Pass naman tayo dumaan kasi si Mrs. hindi pa nakapunta doon. Gusto daw niya makita. Tsaka si Bap, hindi pa nakapunta doon. Ano Bap, kaya? Okay, tayo naman. Bangin! Ito yung dinaan natin kagabi. Papasok na sa campsite. So papakita namin ngayon yung daan. Ngayon maliwanag. Basic lang kay ADV to, kahit may OBR pa tayo. Let's go, Jopay! Dami pine trees oh. Patayin mo muna par. Parang gusto kong puntahan to sa kanan no. Wala, kumulimlim par. Ay oo nga pala guys, ito pala, itong lugar na to, National Park pala to. Sabi nung teacher na nakausap namin, nakakwentuhan namin doon sa Baangan Escapade kahapon. Sa episode 1, nadaanan natin yung inverted house. So ngayon, balikan natin. Papakita namin sa inyo yung bahay na nakabaligtad. Meron din sila dito, katulad nung sa Sagada. 12:43 PM ang oras natin. Pero, no, ang dilim. No, ang ganda dun no. Oh, kabilis nito. Oh no. Ang bilis. Parang ang sarap mag-camp dun sa taas ng bahay. Tara, palipad na tayo dito. Ako, dito na ako. May ano dito may apakan eh. Yung elevation natin ngayon nasa 2,212 meters above sea level, kaya malamig dito. Kita nyo naman, napakataas natin oh. So palipad tayo ng drone para makita natin yung aerial view nitong Kada Plateau. Hindi ako sure kung ito na yung Kada Plateau, pero feeling ko ito na yun eh. So tara, palipad tayo. Let's go. I ain't never felt the kind of love like this before. You took all the worries from my mind. Darling, please forgive me if I stay a little more. Okay, tara. So ayun kay Bob, kasi naka-open yung map niya. Mula dito hanggang sa may Besang Pass, nasa 61 kilometers lang. Malapit lang pala siya dito. Let's go. Pakalawak ng ano, taniman nila. Ito na yata yung pinakamalawak na vegetable farm na nakita ko. Ito na yung inverted house. Alam mo ano siya eh, nalaglag mula sa taas. Okay, ayan.
Kahit kaya yung laman niya sa loob, inverted din. Ano pala siya, cafe and homestay. So pwede pala mag-overnight dito. Let's go. Welcome, Sitio Dagadag, Barangay Balili, Mankayan. Oo nga pala, yan, na-curious kasi kami. Yung mga malalaking bahay na ganito. Akala namin naka-abroad yung mga may-ari, ganun. Tinanong namin kay Ate Lina, sabi niya, yung galing daw sa farming. Yung kinita nila, yung papagawa ng bahay. Tapos sabi pa nga niya, makita mo yan, ang laki ng bahay. Tapos pagpasok mo sa loob, puno ng patatas. Ano tulad niya, no? Ang ganda ng bahay, oh. Oh, diba? Okay, balik tayo guys. Sumobra kami. May tinuturo mas mabilis na daan si Google. 30 minutes faster. So, doon tayo. Sayang 30 minutes. Ito ba dito? Sa kaliwa? Kuya, dito yung papuntang Besang Pass. Dito ba? Hindi po, ano po yan? Sementado? Ayun, sementado naman daw, par. Sige, thank you. Thank you po. Basta sementado, okay na kaya yan. Sabi dito, Kabakab Elementary School, High School. Shortcut daw to guys, so hindi siya main road. Sana maayos yung dadaanan natin. Adventure time! Tarpat? Doon na lang pala tayo sa 30 minutes. Tito Dom, ingat lang dito. Wow! Enjoy na enjoy mga kasama natin. Sana na naman tayo napadpad. Kala mo ano to eh, daan ng roller coaster eh. Dito magpipreno kami dito ha. Hanap ka ng plat dyan. Magpipreno kami. Okay na. Bumagal lang kami. Hinga ka lang muna dyan, hinga ka lang. Grabe yung daan. Partida guys, yung kasama namin nakapatcho. Ayun, first time lang niya magmotor kahapon. At yung motor niya, 0 kilometer pa. Oh, ganda ng kubo bro. I love Kabakab. Nagkagulo na. Uy, sinidadami tayo natin. Uy. Tinadam, sigaw ka lang ha. Pag natumba ka, sigaw ka lang. Up. Hintayin natin. Okay, let's continue. Grabe naman pala yung daan na to. Kaya naman pala 30 minutes faster eh. Kaya alam nyo kaya faster, kasi puro siya pababa na matarik. Mapapabilis talaga yung pagbaba natin. Ganda ng bato oh. Ayun oh. Sementado naman par. Yun nga lang, may obstacles sa gitna. Sige. Hello. Hindi siya pwedeng dumikit sa atin. Ito grabe to, pag naka big bike ka mahirap ito, yung ganito. Kasi pag na out of balance ka, hindi ka makakaapak dyan. Ay, naririnig pala ni Tito Dom. Sorry, baka kabahan. Ayun, okay na par. Okay na dito par. Anong lugar na kaya to? Makikiraan po kami. Nandito na po pala tayo sa may Central Kabakab. Ayan, pakita ko sa mapa kung nasaan tayo ngayon. Tarpat ulit. Kabakab Elementary School. Ay par, saan na tayo napunta par? Saan na tayo napunta? Sa Tito Dom, umikot na yata par. Par, okay na dito, Tito Dom. Walapat na dito, 4 lanes. Hindi, 2 lanes lang, 2 lanes.
Wow, ang ganda par. Sulit, sulit. Ang ganda, saan kaya tayo galing no? Ganda ng view. Ito, pababa pa rin po tayo. Saan kaya labas nito? Bakit pa? Matarik pala to. Puro pababa, ang bilis. Welcome to Kabakab. Nasa Kabakab pa rin po tayo. Oh, dami pine trees. Hanap tayo karinderya. Nagugutom na ako. Alas 2 na pala guys. Hindi namin namalayan yung oras. Parang ito yung pababa ng Timbak, no? Wow. May dito, may Igorot hut oh. Asan yung mga Chinese chicken? Welcome to Akmet. Nasa Akmet na po tayo. Ito yung mga Chinese chicken par. Ang daming manok oh. Mataas pa rin pala tayo par oh. Kahit kanina pa tayo pababa pero mataas pa rin pala tayo. Bap, ilang kilometers pa hanggang Besang? 53 kilometers na lang sa Besang na tayo. Pero yung 53 kilometers na yon sa bundok malayo pa yon. Sa Padag madali lang yung 53 kilometers. Ganda, ang ganda oh, ganda ng bato. Tapos kulay pala ng pine trees. Ay hindi pala pula. Mga na to yung lang. Mga na to yung dahon ng pine trees. Copy. May nakasulat dito sa pader kaya lang hindi natin maintindihan. Bulalakaw National High School. Nasa Bulalakaw na pala tayo. Ayan Bulalakaw National High School, Barangay Bulalakaw. Uy, happy fiesta, Barangay Bulalakaw. Kain doon muna tayo. Wala ba kayong kamag-anak dito? Oh, may tricycle dito par. Ibig sabihin mababa na tayo.
May tricycle na eh. Ayan oh, tricycle oh. Medyo mainit na dito. 31 degrees Celsius. Bali, elevation natin ngayon, sabi ni Bap, is 1,624 meters above sea level. Parang mas mataas ng konti sa Baguio. Pero mainit ah. Nasa 30 degrees. Ah, sa bagay kahapon, parang ganito lang din naman yung ano eh. Yung temperatura, di ba? Sa Baguio, di ba? Ganito din kainit. Highway na ba yan? Uy, highway na? Nice, nice. Check tayo kung nasaan na tayo, guys. Ah, malapit na tayo sa Lepanto. Napuntahan na natin yun, yung Lepanto Minings. Maganda magpalipad ng drone dun. Nasa ano na tayo? Cervantes, Mankayan, Abatan Road. So ibig sabihin, yung diretso na to, ito yung papuntang Abatan. So kung hindi tayo nag-shortcut, dito tayo dadaan. Oo. So ito, highway na to. Dito tayo dumaan kanino. Mabilis lang yung ano, Nakatipid tayo ng 30 minutes. Tapos kakaliwa na tayo dito sa may Cervantes to, alam ko Cervantes to. Ito nakalagay, Mankayan, Cervantes. So wala pa pala tayo sa proper mismo ng Mankayan. Baka doon madaming mga karinderya. Ito, andito na po tayo sa Tabak, Sitio Tabak. So zigzag road din po dito sa may Mankayan, Cervantes, Abatan Road. Bangkingan, ayan oh. I love Pakpakungan. Ang tarik ng daan paakyat oh. Cervantes 20 kilometers, Lepanto dito, Tadyan kanan, Cervantes diretso. Mankayan, Balili, Provincial Road. Kain muna tayo? Oh sige. May nakita daw si Tito Dom na kainan doon. Balikan namin. Ito. Yun, sa wakas kakain na tayo. Sana may adobo. Ito, order natin lunch, tortang talong, adobo, tsaka ano yan? Mangga? Ba't kulay red? Red mango, tsaka meron tayong pakwan. Kain na. Tapos na tayong mag-lunch dito sa Umami Kitchenette. Dito yan sa may tubo sa Mankayan, Benguet. Time check is 3:25 PM. Let's go! Tuloy na natin ang ating adventure papuntang Besang Pass. Ito na yung oras na nakakaantok, 3:00. Tapos tapos busog. Ito na siguro yung Mankayan proper. Ito na, tama. Welcome to Poblacion, Barangay Poblacion. Ito na yung munisipyo ng Mankayan. Welcome Mankayan Municipal Hall. Ito dito sa taas. Ito yung palengke siguro nila. Saan tayo ba? Kanan? Negosyo Center. Mankayan Bed Provincial Road. So ito na ang 3rd or 4th time natin dumaan dito. BFP Mankayan. Welcome to Sitio Busan, Colalo. Taas ng bundok sa kanan natin. Doon yata tayo galing eh. Ito na yung Lepanto Mines. I love Colalo. Ganda oh. May drone shot na ako dyan eh. Kaya lang yung lumang drone shot. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ano pa yun? Last year pa yata yung drone shot natin dito. Ayan, ang itsura ng aerial view ng Lepanto Mines. Taas ng bundok sa harapan natin oh. Anong bundok kaya yan? Eto, dito ako nagpalipad dati. Dito. Yes, far oh, ganda oh. Sige. Cabatuan.
Taas oh. Ang lakas ng ulan doon oh. Ayan, pababa pa rin po tayo. Papuntang Cervantes. Talim. Grabe, talim. Sa kaya yung sinasabi ni Ate Lina na pinakamatandang tulay, no? Mankayan daw eh. Ay, sabagay, Mankayan pa pala to. Pinakamatandang tulay. Nasa Baguyos, Colalo na po tayo. Oops. Ito, Baguyos Bridge. Ito na yung ano, ito na yung boundary ng boundary ng Benguet at saka Ilocos Sur. Ayan oh. Benguet, Ilocos Sur highway boundary. Welcome summer capital of Ilocos Sur. Ayan, pwede na natin sabihin, welcome to Ilocos Sur. Bali yung Ilocos Sur hindi na po siya part ng Cordillera. May mga rice terraces dito sa kanan, no? Ganda ng kulay ng palay. Tapos may ilog sa baba. Liebig Bridge. Walang masyadong tubig. Ganda talaga ng mga bundok, oh. Ay, ganda doon, oh. Wait lang, stop lang ako, no? Silipin ko lang. Kala mo nasa ano tayo? Tawag doon sa Nueva Ecija, yung isa Labi River. Sa Bungabon, parang nasa Bungabon tayo. Ang ganda. Ang ganda ng bundok doon, oh. Let's go. Comillas North Integrated School. Welcome Dedralin Mount Resort. Ganda ng kulay ng palay, oh. Woo! Grabe, lakas ng hangin. Ayan ang Joyride 4. Magandang tanawin, malakas ang hangin, presko, tapos walang traffic. Oh, isang diretso. Sarap magmotor. 25 kilometers na lang daw, nasa Besang na tayo. Nanto ka? O sige, kapit tayo, sige. Hindi ka pwedeng matumba dito doon kasi mabigat yung motor eh. Tsaka yung bag ko nandyan. Welcome Cervantes, Ilocos Sur. Yung kanan papuntang Bauco. Ay, papuntang Bontoc pala, Bontoc. Quirino, diretso. Dito tayo sa kaliwa. Wow. Grabe oh. Tingnan yung bundok na to, green na green oh. Ganda. Parang ano eh, parang ito yung parang Gabaldon, no? Isang diretsong daan tapos bundok sa harapan. Country road, take me home. Ayun o, gasoline station. Baka meron dyan. Ayun o, eatery. Kape muna, kape, pampagising. Ito, kalenderya. Ang lakas ng ulan doon, oh. Ayun, oh, puting-puti. Nawala na yung mga bundok. Buti dito tayo sa kanan. Diretso tayo dyan, tapos kakanan tayo paikot sa likod ng mga bundok na yan. Time check, 4:45. Ito, nakapagkape na kami. Bap, ilang kilometers pa hanggang Besang? 25 kilometers. Ayun, malapit na tayo, 25 kilometers. Nasa 20 minutes na lang siguro yan, or 30 minutes. So mga 5:30 andun na tayo siguro. Sakto, sunset. May church dun sa taas, oh. Hindi ko nakita sa drone shot yun, oh.
Ayun o. Saan nakita sa camera? Ang laki ng church na yun. Grabe oh, lakas ng ulan oh. Okay yan, at para madiligan yung ano, madiligan yung bundok. May lumang tulay dito sa kaliwa oh. Wala, basa yung sasakyan par. Baka medyo mababasa tayo. Ambon lang yan no. Ayan oh. Ayun yung church oh. Ay, sa kanan natin oh. Parang hindi pa siya tapos. Open visor tayo. Gusto ko yung amoy ng ano eh. Ulan eh. Hanggat hindi nababasa yung brief, walang magkakapote. Meron na pa. Magkakapote o magkakapote. Ito lang ako GoPro. Okay. So, nakapote na tayo. Tanggal na tayo ng audio. Tira yan. Grabe, ang dami mo kasi tatanggalin eh. Guys, okay guys, time check. Ayan, 5 PM. Ayan, inabutan na kami ng ulan dito sa Besang Pass. So wala tayong audio ngayon, wala tayong mic. Hindi kasi waterproof yung mic ni GoPro. Ayan, dyan yung Besang Pass. Pagkat yung bundok na yan. Ayan po. Magon Eco Park. Grabe oh, sa kaliwa oh. Uy, boy, tayo ba ito boy? Ayan na, Besang Pass. Ito na, Besang. Ay! Sabi ko na nga rin. Lamig! Lamig. Palas. Skyline. Ha? Umikot kami. Sakay galing? Skyline. Skyline! Tapos, sakay lalabas niyan, Tagutin na. Saan ba kayo uuwi? Tago din. Ah, Tagutin lang pala. Oo. Second meet. Sinaldong dala? Ha? Sinaldo? Tito Dom! Ay, Tito Dom. Oo. Ayun, si Bap TV. Ayan si Bob. Grabe, fag oh. Ah, pampabilis to, pampabilis. Salamat yan. Shoutout kina sir, ano pangalan mo sir? Marlon, sir. Ito. Ay, Sir Marlon. First meet natin. Ah, ito na pala, may sticker na pala ako. Santa Maria. Santa Maria. Saan Santa Maria? Dito sa may ano, Ilocos. Ah, Doon sa nagpagas ka nun ngayon, yung tinawag kita pabalik. oo. Paperman nan, sir. Galing din kami ng ano nun. Lawag, patapat. Oo, oo. Okay. Let's go. Ingat. Wow. Dito kami dati tumambay, nagkape. Grabe oh. Ganun yung kulay dun oh. Alam mo yung sa Lord of the Rings. Ayun yung dati pupuntahan natin guys. Pakita ko saglit na. Ayun, dun tayo bababa oh. Wow. Woohoo! Woohoo! Happy boy! Usok.
Landslide oh. Wait lang ha, stop lang ako. Oo. Ayun oh. Pwede yan, mga mabasaya. Grabe, ganyan na kulay ng bundok doon oh. Kulay red. Red orange. Ayun mga kasama natin oh. Pero bilib ako dito ng tricycle eh. Punong-puno pero nakaakyat dito. Oops. Ay, parang may umiiyak na bata. Grabe guys, nakakabilib tong tricycle na to. Nakaakyat dito oh. Daming bato. Apat ka namin. Woo! Parang pag napasok ka dun oh. Grabe yung bundok oh. Punong-puno oh. Grabe, ganda talaga. Ha? Welcome to Naiva Elementary School. Wow, Dito nga naman ano. ganda. Kulay red. Kulay red yung bundok. Tapos umuusok sa taas. Kala mo nagbabaga yung bundok eh. Yun oh. Wow. Dito mapapabagal talaga yung takbo natin. Dito ba? Sa taas? Ayaw, dito nga. Woo! Eh, grabe. Tapos ganyan yung langit dun oh. Dito nga naman. Oh. Wala na ulan par. Pwede na yan. Palipad ka na. Pwede na yan. Palipad dito, sayang. Oh. Yung palibot tayo. Yung. Grabe na. Nag-stop kami dito guys. Kasi napakaganda talaga. Sobra oh. Tapos tignan nyo yung ano, langit oh. Kulay orange. Tapos yung bundok, orange din oh. Ayan, okay na. Ba't kayo nagpalipad? Umuulan. Bayan, kaway ka. May batong mahuhulog. Mga kasama natin, nagpapalipad ng drone kahit umuulan, no? Tapak.
Apang at tao. Sayang kasi yung view par. Sayang talaga. Tignan mo naman kung gaano kaganda. Tara, palipad na rin tayo ng drone. Let's Bahala na. Let's go. Grabe, napakaganda. Binaba namin kaagad yung drone namin kasi sobrang kapal ng fog. Hindi namin makontrol yung drone. Pero tignan nyo, sunset oh. Ganda. Amazing. Ayun, oh. Sunset. Puro fog na dito. Ayun oh. Grabe oh. Grabe, napaka-magical ng sunset dito sa Besang Pass. You know? Pulang-pula. Hindi ko matiis. Papalipad ako ng drone. Bahala na. Ayan, let's go. So ayun guys, umislide yung kasama namin dito oh. Grabe. Saan yun? Putik. Putik na madulas talaga. Ito. Ayan oh. Kahit tumayo ka nga lang, ang dulas na eh. May mga bunga-bunga. Ano ba yan? Ay, pilak siya. Kaya madulas. Ito oh. Oo, kung tumayo ka nga lang, nadudulas ka na eh. Buti mabagal lang kami. Hindi ako, umusad akong pa ganun. Pero actually mas okay yung dumulas siya eh. Dumulas siyang ganun eh, umislide eh. Kaya hindi ako nasaktan kasi umislide ako. Oo. Hindi ka nga nasaktan. Pero nasaktan ako itong nakikita kita.